tuwag dyan, nakasundang. Susundan kami digdi. Yan dyan o. Tatlong individual ang naaresto matapos ang isang operasyon laban sa isang drug den sa Purok sa Iskandar Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, alas 4 ng hapon kahapon. Kinilala ang mga naaresto na sina Pio Dolor, 50 anyos drug den maintainer, Abdul Retobio, 26 anyos drug den visitor na kapwa-residente ng nasabing lugar, at Anthony Sia, 34 anyos drug den visitor na residente ng Barangay Pinit sa bayan ng Ocampo. Nakumpiska sa mga sospek ang mahigit 13.5 gramo ng pinaghihinalaang shabu na may tinatayang street value na 98,800 pesos. Ayon kay Investigation Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer ng PIDEA Camarines Sur, itinuturing na high-value individuals ang mga nahuling sospek. Dati rin umano ang mga itong drug surrenderies. Base po doon sa ating report is matagal na po itong nag-ooperate. Nagkataon lang po na last month is na naiparating sa atin yung information na itong mga personalidad na ito is patuloy pa rin sa pag-engage sa illegal drug activity. Kung kaya't hinanapan natin ito ng panahon para mapagtuon ng pansin. At finally po, kahapon is nakapagkasa tayo ng transaction dun sa mga suspect kung saan successfully natin nahuli sila sa isang bypass operation. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pinagsamang puwersa ng PIDEA Camarines Sur, PIDEA Catanduanes, PNP Bicol Enforcement Group Special Operation Unit 5 at PIDEA Regional Special Enforcement Team. Paalala po sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Kamsur, lalo na po dito sa Naga City, na lahat po tayo is dapat maging concern sa paglaganap ng illegal na droga dito sa ating lugar. Wag po natin ipagsawalang bahala. Ang pagsasawalang bahala po is delikado po yan at kung kaya't umapila po ako sa lahat ng mga kababayan natin dito sa siyudad ng Naga at sa probinsya ng Camarines Sur na pag may nakita kayo mga kahinahinalang ng illegal drug activities, is agad pong ipagbigay nila alam sa ating mga tanggapan ng authority. Sa tanggapan po ng PIDEA at PNP at nandyan po yung NBI dito sa Kamsur para po agad natin yan aksyonan at ma-prevent po natin yung illegal drug activities dyan sa inyong lugar. Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng PIDEA Camarines Sur at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang tatak Bicol, Regine Boy.